SKL Short Key Lesson with Teacher DG. Hypocenter and epicenter. What's the difference? Ang hypocenter at epicenter ay mga terminolohiya na ginagamit para ma-visualize natin ang lokasyon at pinagsimulan ng earthquake. Ang hypocenter ay mula sa salitang Griego na hypokentron. Ang ibig sabihin ng hypo ay below o ilalim at kentron naman ay center. Kaya ang literal na meaning nito ay below the center. Ang range ng lalim nito ay umaabot hanggang 100 kilometro mula sa epicenter. Sa point na ito, sinasabing nagsisimula ang paggalaw ng fault na nagiging sanhi naman ng isang earthquake. Ang hypocenter ay tinatawag ding focus. Ang epicenter ay mula rin sa salitang Griego na epikentron. Ang ibig sabihin ng epi ay upon o ibabaw. Kaya ang literal na meaning nito ay upon the center. Ito ang region direkta sa itaas ng hypocenter o focus. Ito ang nagsisilbing map location ng earthquake sa ibabaw o surface ng earth. Maraming salamat sa inyong panonood. Please like my video and subscribe to my YouTube channel for more video lessons. Science made easy with Teacher DG.